Hi everyone, it's me na again, and today I'm gonna make salmon with fermented tofu in salted black bean sauce. So, itong dish na to is similar to bangus with tauce. So, the only difference is I'm going to use salmon instead of bangus. And then, maglalagay rin tayo ng fermented tofu. So, ito lang yung mga ingredients na kakailanganin natin para makagawa ng dish na to. So, kailangan natin of course ng salmon. So, kahit na anong cut ng salmon. So, pwedeng fillet, pwedeng steak ang gamitin nyo. So, yan. Ang kailangan natin yung salmon. And then, we need also fermented tofu. Kahit 2 pieces lang siya. Then, gagadgadid natin siya ng ganito. Ayan. So, kailangan din natin ng minced garlic, 2 tablespoon. Of course, salted black beans, at ginger, kailangan natin, 2 tablespoon din. And then, we need also vinegar, we need patis, we need soy sauce, cooking oil, and then we need a chopped onion and chopped tomato, and of course, this potato starch or potato flour. So, ayan. Ganito natin hihiwain ang ating salmon. So, ikakat lang natin siya ng at least 1.5 inch. Kasi ikakat pa rin natin siya mamaya ng into 2. Pero kung gusto niyo medyo malaki, okay lang. So, the only reason why fillet ang binili ko, kasi ayoko na ng masyadong matinik. So, ganyan lang ang gagawin natin. Okay, so after nyan, paghiwa na natin, just put it on the side. Mamaya natin siya ilalagay sa harina and ipa-fry natin siya. Then, after this, I'm gonna show you kung paano gagawin natin doon sa fermented tofu. Ayan, so, ayan lang ang gagawin natin sa tofu. Gagadgarin na lang natin siya. Para kasi pino. And then, pag niluto natin siya, maganda yung texture ng ating sauce. Ayan. So, makakabili kayo ng fermented tofu sa mga Asian store or sa wet market dyan sa Pilipinas. Marami. So, ganito na ang lalabas niyan. So, itong 2 pieces na to, okay na to sa ating, marami na yung 2 pieces. Ayan, ganyan. Okay, so, ipa-fry na natin ang ating salmon. So, kailangan lang natin ng at least 1/4 cup of potato flour or potato starch. Yan. I-coat lang natin siya evenly. And then, coat natin lahat. And then, ipa-fry na natin siya after this. Okay, so, mag-prepare lang tayo ng cooking oil para for frying. So, ilagay na natin siya sa medium heat. And then, hindi naman kailangan na masyadong tosta. So, may pagka-light brown lang. Kasi, the reason why na piniprito ko to, para matanggal lang yung lansa. Kahit na ano namang fish, gusto ko lang tanggalin yung lansa niya. And then, after that, na-fry na lahat, we're gonna put it on the side para mamaya ihahalo na natin siya sa ating sauce.
Okay, so the same pan, mag-iwan lang tayo ng 2 tablespoon of oil. And then, igigisa na natin yung ating bawang sibuyas, ginger, at saka yung ating tomato. So, yung napansin nyo yung aking tomato and onion, pino siya yung pagkakakat niya. Pagkakatchup ko sa kanya, pino. Para yung ating texture ng sauce, maganda. So, ayan. Haluin lang natin siya hanggang malatang-malata na. Yung malambot na siya. And then, ilalagay na natin yung ating grated fermented tofu. So, marami na yung 2 pieces niya pag ginadgad mo. So, the only reason why na gusto ko grated kasi para nga yung ating sauce ay magiging parang saucy. Okay. So, ayan. Haluin lang natin siya. Nang haluin hanggang madurog ng maigi ang ating mga ingredients. Then, after nito, ilalagay na natin ang ating 2 cups of water. Pwedeng mainit na tubig na ilagay nyo para mabilis kumulo. So, ayan. Lalagay na natin yung 2 cups of water. So, pakuluin lang. Hayaan lang natin siyang kumulo hanggang mag-evaporate ng konti yung ating sabaw. Ayan. And then, maglalagay na tayo ng 1.5 tablespoon of light soy sauce. Ayan. And then, lalagay din tayo ng 2 tablespoon of vinegar. 2 tablespoon of vinegar. And then, of course, 1.5 tablespoon of patis or fish sauce. And then, haluin lang natin siya para mag-incorporate yung mga nilagay nating ingredients. Yung pagka kulong-kulo na siya, ilalagay na natin yung ating salted black beans. So, kailangan natin, pwede nyo ilagay yung the whole can kasi maliit lang naman yung nabibiling can. So, you can put everything if you want a lot of, Pero kung gusto nyo huwag masyadong maalat, kasi salted na nga yan, i-rinse nyo muna yung black beans from the can. And then, ilalagay na natin yung ating fried salmon, yung tinry natin kanina. Actually, napakadali lang lutuin ito. Yan. So, since naluto na yung ating salmon, dahil finiray na natin siya, so, papakuluan lang natin siya ng siguro at least 1 minute, no? And then, titikman natin kung kulang pa sa alat, kulang pa sa pepper. So, ayan. So, lalagyan ko siya ng konting fish sauce or patis na 1 tablespoon. Kasi kanina 1 tablespoon lang nilagay ko. And then, kailangan din natin lagyan ng paminta, of course. And, napansin niyo yung ating sauce, medyo nagiging parang malapot. Kasi, yung ating kinote doon sa na potato starch.
dun sa fish, yung pinray natin, yun na nagpapalapot sa kanya. Ayan, maganda na yung ating sauce. Okay, I think it's done. Let's serve. Okay, so lagay na natin sa serving plate. Ang bango. Promise, ang bango. So, itong dish na to, pwede nyong kainin as is. Kung ayaw nyo magkanin, lagay nyo lang sa toasted bread, or maybe, you know, pita bread. Pero mas masarap to with rice. Steam rice. Because we love rice. So, pwede kayong gumamit ng kahit na anong fish. It doesn't really necessary na gumamit kayo ng salmon. Whatever you like. Yan. So, after nyan, kung meron kayong spring onion, you can put spring onion on top. But I don't have any spring onion available today. So, ang lalagay ko yung dried parsley. So, ayan, ready to serve na. Enjoy! Thanks for watching!